Bandang alas 12 sa kaadlawon ni adtong Sabado, Abril 19, 2025, nabulabog ang mga residente sa Purok Calamansi, Barangay Amas, Kidapawan City. Dihang kalit ni Ulbo ang dakong sunog. Subay sa datos sa BFP Kidapawan City, 5 ka mga balay ang naugdaw sa kalayo nga anaa sa compound sa opisina sa Department of Agriculture. Nadamay usab ang storage room sa opisina. Sumala sa BFP Kidapawan, nagikan sa usa ka abandonadong balay ang kalayo. Sa initial investigation po namin, may witness po tayo na nakapagsabi na may isang bahay po dito na abandoned po, wala pong nakatira. And then katabi po ito ng bahay na first witness po natin. According sa kanya, nakita niya po yung abandoned house na nagliliyab na po. Dako na ang kalayo, hinungdan nga walay nasalbar nga gamit ang mga residente. Gamasab sa light materials ang mga balay, sama sa kahoy ug plywood. Hindi na po nila nagawang apulahin yung sunog po. Hanggang sa kumalat na po ito dahil dikit-dikit po itong mga bahay dito, kumalat po ito ng mabilis. Sumala sa BFP Kidapawan, niabot og 3 ka oras ang sunog. Alas 3:30 sa kaadlawon na nadeklara nga fire out. Padayon pang giimbestigahan sa BFP Kidapawan ang kinubdan sa kalayo. Under investigation pa rin po tayo, lahat po ng mga possible na maging cause ng sunog at tinitignan po natin yan. Patuloy pa rin po yung mga pag-gather po natin ng mga information po. Bisan pa man ini, hapsay nga giobserba ang Semana Santa sa Dakbayan. So far, wala po tayong fire na related po sa Semana Santa po, no? Kahit po na meron po tayong mga naitalang sunog, hindi po natin ito ma-relate po natin sa paggunita po natin ng Semana Santa po. Nakadawat na sab og pasiunang hinabang ang mga apektadong residente. Daiza Libong, Newsline Philippines, Province of Cotabato. Stay safe!